Yo, what's up sa inyo mga master? Alright na naman tayo ngayong araw na to. So today's vlog, meron tayong tanggap si Hisense. Sabi ng may-ari dito sa gagawin natin trouble ay standby mode na lang siya. So isaksak natin. Yan, mapapansin nyo yung kanyang indicator light ay naka-red na lang siya. So kahit i-power on natin dito, binuksan ko na siya. Ayan, ayaw niya mag-on, no? So yan ang susolusyonan natin ngayong araw na to. Pero bago ang lahat, shoutout sa electronics technician sa buong grupo natin. Ni Master John Olero, yan. Yun, alright. So yun, di na naman natin patatagalin yung shoutout natin dyan sa huli lagi natin ginagawa, no? So maraming salamat sa inyo lahat. Di sana natin ang vlog na to. Alright. Binuksan na natin tong TV mga master. Ito yung kanyang power supply. At yung kanyang top board ng panel, wala na siyang tikon, no? Diretso na. So ito yung kanyang board. So hindi tayo titira dito, pero checkin na rin natin yung supply kasi naka-standby. So syempre dito pa rin tayo magbabase sa kanyang main board, no? So isaksak natin. Nakasaksak na pala siya. So power on natin. Yan, ayaw niya, no? Kahit na i-recta natin, kuha tayo ng tweezer. Ayan. So tweezer, yan, kabit natin. I-recta natin yung switch. Ayaw pa rin, no? So ang gagawin natin, checkin natin yung supply. Gamit si Aning. No, Aning, kamusta Aning? Yan. So brown tayo, master. Kaya natin yung supply na ito. May supply itong 12 volts 12 volts ground. Standby mode nya 12 volts. Check natin kung may 12 volts siya. So, yun, good naman yung kanyang 12 volts. Dito tayo sa main board. Yung standby mode nya, so 12 volts yung standby mode na ito. Pero hindi nagti-trigger. May 3.7 pala siya. So hindi siya magti-trigger ng kabilang 12 volts kasi hindi nag-on, no? Gagawin natin, checkin natin tong mga parts na to. Ito yung kanyang bali kalahati yung board nito. Late lang. Checkin natin sa kanyang memory kung may supply siya. Yan, walang supply. Walang supply sa kanyang memory. Ayan. Checkin natin tong mga T117 na to. Kung may input and output. Ayan. Checkin natin mga master. So ito yung kanya, may supply siyang 5 volts. Good. Pero wala siyang output. Yun, may output siya 1.0. Bumababa. Bumabagsak. So mababa yung output nito. Good yung input niya, good yung input niya na 5 volts. Pero yung output pabago-bago. Ito 1.8, normal lang siya. Pero ito sa kabila, wala, medyo mababa yung supply nito. So meron tayong napapansin, parang sobrang init. Yun, mainit nga. Kuha tayo ng thermal scanner. Saan na thermal scanner? Yun. Muna natin kung gaano siya kainit. Mainit ba yung kanyang system? Normal yung system, 29. Tingnan natin baka may COVID to. O
ng mga virus. Ito ang mas pabibilisin yung paggagawa nyo, no? Ang mga standby mode problem. Uy, dito may parting mainit dito, ah. Yan yun. Good. May nadidetect siya mainit habang dumidikit tayo. Yun, may mainit. Ang taas, may lagnat to. Yan. Meron tayo na check dito. Tutok natin yun, oh. Hindi siya normal dito, bandaw. Sa kanyang T117 sa kabila. So, sobrang init. Tingnan natin itong kabila. 37. Normal pa yan. Itong kabila. Yun, 68, 69. Yun, 70. Oh, grabe. Sasabog na to. Baka natin. Uy, mainit nga, master. So, try natin palitan to. Itong T117 na to. Tingnan natin. So, ayos muna natin yung camera. Ayos na natin yung camera, no? Zoom in natin sa kanyang uy, liwanag ng ilaw mo, master. Hindi makita yung tester. Yan. Nakita nyo na ba yung tester natin, mga Lodi? Nakatutok tayo sa ilaw, eh. Ayan, oh. Ayusin muna natin mga lods. Ayan, pwede na yan. Checkin natin tong transistor na to. Ito. Ayan, may init siya, oh. Ito yung umiinit sa atin, ito. So, tignan natin. Shorted, oh. Shorted din. Try muna natin tanggalin tong capacitor na to, master. Ito. Ayan. Tanggalin muna natin yan, no. Baka dahil dito sa capacitor na to, kaya siya umiinit. Ayan, no. So, tingnan natin. Baka itong may sala. Tingnan na ito kayo sa. Okay. Ito yung So, lagyan natin ng flux. Konting-konti lang, pang tanggal lang para hindi masira yung mainboard. Ay, bara. So, yan. Konti lang, loads, master, yan, oh. Tanggalin natin yung maliit na capacitor. Gamit tayong hot air. Tingnan natin kung mawawala yung shorted. Tingnan natin. Yun. Checkin natin itong maliit na to, checkin natin. Baka ito yung may sala. Checkin natin. Uy, sumalsik pa, oh. Sige natin. Pagka good to, babalik na lang natin to. Ay, good pa siya. Uy, tumatalsik, loads. Ay, good naman, hindi siya shorted, mga master, tong capacitor.
So ito yung nadidetect natin shorted. Ito. So ito yung tatanggalin na natin. Babalik natin yung capacitor. Mamaya na siya, balik muna natin. Tanggalin muna natin tong transistor na to. Bali yung number nito ay T117. Marami to sa mga sa mga board na scrap. Kuha na lang kayo doon mga master. Yan. So nabaklas na natin. Sige natin. Uy. May shorted pa rin dito. May shorted sa dinadaluyan na ito mga master. Itikin natin kung saan ito pumupunta. Pero yung transistor niya, parang okay naman yung transistor. Uy, wala rin siya. Good. Medyo mahirap to. So nandito yung tama sa system. Kasi dapat mawawala yung shorted dito. Dapat ganito siya mga master. Wala siyang continuity dapat. So, ang dami ko nang pinagbabaklas. So, ganun pa rin. Isa-isain lang natin talaga to, mga master. So, tatanggalin ko muna tong heatsink siguro. Tatanggalin muna natin tong heatsink. Kasi baka tinamaan na rin. Huwag lang, ito yung sira. Pag ito na yung sira, medyo mahihirapan na tayo, no? So, binaklas natin yung unit mga master, no? Binalik na natin tong pinalitan na rin natin tong T117. Pero ang nadidetect natin pa rin sa kanyang tester ay shorted pa rin, no? So, nagtanggal na rin tayo ng mga SMD cap dito. Binalik ko na rin siya. Yan, shorted pa rin. So, tingin ko naapektuhan na tong system dito ang shorted. Kasi kung checkin nyo siya dito sa kanyang outs, ito yung pinaka supply papunta dito sa system, no? So gagawin natin, papalit na tayo ng kanyang system. Medyo mahirap na to kasi ito na yung gagawin natin. Tatanggalin na natin to. So tanggalin natin to, checkin natin kung mawawala yung shorted dito sa kanyang T117 na transistor. So gamitan natin siya ng flux. Medyo risky na to pag mga ganitong baklasan na, no? Mas maraming flux, mas maganda, master. So ayan, basin na natin. Tanggal na natin to. Ayan. Lilinisan muna natin siya. Natin ang blocks. So, 'yan. Lagyan natin ng flux. 'Yan. So, natanggal na natin 'to. Ayan. Lilinisan muna natin siya. So, natanggal na natin 'to. Ayan. Lilinisan muna natin siya. Ayan. So, 'yan. Lagyan natin ng flux. 'Yan. So, natanggal na natin 'to. Ayan. Lilinisan muna natin siya.
Ngayon mga master, check natin yung transistor na to, kung mawawala ba yung shorted. So kanina shorted kasi dito. Tingnan natin kung may shorted pa to. Yan, nawala na yung shorted niya. So sa system talaga yung sira, no? So meron tayong pamalit dito. Pare sila na number, bali kinuha ko lang to sa ano, sa paparehas na sa ibang board, pero pare sila ng IC, no? So inahin muna natin yung mga dulo-dulo na ito. Bago natin i-hot air. Medyo mahirap talaga ito mga master, kaya konti tsaga. Kailangan pantay sa bawat dulo. Hinahin muna natin dito sa kabila. Yan. Here we go. System mga master, balik natin tong heatsink para hindi siya mag-init. Ayan, testingin na natin para sure ball tayo na hindi mag-init yung kanyang CPU. Balik natin tong heatsink, no? So i-diretso muna natin, testing na natin mga master kung sure ball na tayo. Natin siya.
Power on. Yun o, nag-on na siya. Tingnan natin kung may display na to. Yun. Alright. So, nabuhay na naman natin siya. Ayan. Buo na siya mga master. No? Alright. So, napakahusay ng paghihirap natin dito sa TV na to. So, okay naman. Wala siyang naging problema sa screen. Yun. Okay na